bobo ka pa, daanin mo sa sipag, bobo ka pa eh. First time ko mag-ibang bansa, na hard mode pala sa Maynila. Di pa ako nakakapag-get isang episode dito. Manilalandi ka. O mga bata, ganito mag-acting ha, mga watch and learn. Gen 11 o Grace Family. Okay, what happened? What happened? Tell me. Yari ka! Musi mga kasaro nga pala si Paolo. At ngayon, lalaro tayo Sulato Sukot, Palo Edition. Po siya na bis nyo to. Tagal ko to hinahanap kasi diba lumipat kami. Kaya papaluin natin ang mga sukot dyan. Sa mga OGs dyan, alam nyo to, nakita ko na si Bolbol. Yung kapatid ni Bolbol. Ito si Bolbol. Hindi rin naman si Bolbol. Chill lang siya dyan. Relax na dyan. Kaya alam mo namin sa editor, pag sukot, papaluin natin yan. Nakakabis sabihin. Nakanap ko na sa mga kahon eh. Sige, muna ako ng score dyan. Nagaro ako niyan. Baka pwede ko hatiin na sabay-sabay. Sukot, dahil napagtripan si ate. Ito, gali kay Hilo, good morning. Mabadisgrasya ka pa dyan, ingat ka ha. Ice cream lang binili. Para lang doon, o sige. Gustong gusto to ng kaliwa kong tenga. Sala. Sukot, palo ka, mag-ingat-ingat dyan, madali ka pa sa makakalokohan nyo. Bilhin na kayo nating merch, ang Palo merch, nasa pin comment at description. Takpag sakto. Uni Fowler ba yan? Asking baby, please, please. Sabrina Carpenter? Palo ka, sukot. Kaya pala maalat, may shape yung dried pusit. Maugat din, yung tumatapak sa doon pala galing yung parang balat sa panga pag tinatanggal, hayop. Kakain ko lang yan kahapon eh. So what? Yung nagbibigay ng lasa. Ito ba sa K-pop? Sa K-pop to, di ba? Tinanggal mo, sukot. Marami salamat, sulot. California King Bed, banig. Grabe ka naman. Ang importante, ang banig kahit saan. Pwede mong mahigaan. Diba? Pwede kang makahingi ng tulong sa kanya pag ikaw ay pagod na. Yun ang importante. Baka folding bed. Sulot. They trying to strike a corner. It's probably a common denominator, may balbas or bigot. Yung nakita ko to, yung nangyari kay Tito Mars dun sa reality show. Di nga siya reality show eh. Mga simula grade 1 hanggang grade 6, take note sa acting skills ng itong Gray family kasi nauso na to ngayon. Panoorin natin saglit yung kasukutan na nangyari kung anong meron dyan. 2 hours to ng buhay na di mo na may babalik. Kaya shortcut na tayo. Mga gano'n ka yan, kahaba yan. Pag mga ganito. So tinatanong niya ako, nag-judgeable daw yung bata. Alam mo yun, kasukutan. So patayin mo na lang ako. Uy, ito naman tinatanong lang naman kita. Tsaka tayo lang naman. Tsaka ano ka ba, wala namang mali siya yun kasi para mo na akong tito, para mo na akong pamilya. Ayoko. Tinatawag niyo ako tito. Hindi ko gagawin ng mga pamangkin ko. Kasi diba, dito na rin ako nakatira. Gano'n nga mga ganito. Naririnig ko kasama niya, may umiilaw dun eh. Siguro mga ganito yan kasi di ka sumasagot yung mga ganyan. Ano ba yan? Pero alam mo yun, papakiramdam ko mga 90% acting lang to eh. Para magkaroon ng issue. Kasi alam naman yung mga CCTV dito, hindi naman niya to unang beses sa bahay niya. Diba meron daw sila parang dati na kasama na sila. Ginawa pang title yung mismo content creator. Alam naman natin na si Christian Grey ay hindi naman baguhan sa pagdating sa script ng mga content para mas pag-usapan. Ang di ko lang gusto dito yung paggamit nila ng mga tema. Dinefend ni Tito Mars na ito daw ginawa niya. Kasi daw sex education daw yun. Meron ba dyan parang psychologist na pwede nyong matawagan kung okay lang ito sa isang bata, kung tama ba tong ganitong protocol? Kahit nga sa mga sine pa nag-record, kaya yung bata mismo magmumura. Ang sinasabi talaga ng bata doon ay kaya sabihin natin yung F-word, F-U. Kesa yung F-word na ginagamit talaga sa mga sine, pinapasabi doon sa bata ay yung fact, F-A-C-T. Tapos ilalagay na lang yung mismong salita. Kasi hindi yun maganda epekto rin sa kanila. Hindi, dito ka muna. May mga gift dito na mga equipment. Bibigyan kita, dali dito.
Halata eh, alam mo yun, kumakati yung anit ko sa mga ganitong kasukatan. So mahalata naman na scripted to eh. Hindi para magkaroon kagaling si Tito Mars mag-acting. At sabihin mong yung nanay ay sabihin natin hindi lagi available para sa anak niya. Hindi ikaw dapat yan. Hindi dahil bading ka, sawang-sawa na ako gamitin yung salitang yun. Hindi. Walang binipiling gender orientation ang pagiging isang tanga. At saka hindi sa ganitong paraan. Marami ba ibang paraan? Itong pagtatawag mo sa kanya, paghahablot mo ng kamay niya, hindi to maganda ipakita sa mga tao nanonood sa inyo. Ay, tapos meron po pala akong gagawin project kaya kailangan ko na po matulog. Uy, At tapos ito, nagsumbong na si Sean sa kanyang nanay at nagalit. Ayun. Oh, mga bata, ganito mag-acting ha, mga watch and learn. Mga nasa grade school elementary, alam nyo na, take notes sa acting careers. Kasi kung totoo man yan, matagal na dapat nakasuhan si Tito Mars, alam mo yun. Kung ganun sila may pake sa estado nitong naka-hide and seek sa Among Us na kanilang anak. Pero sa tingin ko scripted niya kasi ginamit pa ang content. Alam mo, may mga moral standards dapat tayong ina-uphold pagdating sa mga ganitong tema. Dahil ginawa pa siyang title sa isang YouTube video at ginawa pa isang buong reality show, hindi talaga siya reality show. Ano talaga siya, para role play. Parang yung mga kumukuha ng grade sa LM pag may grupo-grupo na performance. So, ina-adapt namin ang tawagan namin mahal. Kailangan ko to. Kita ba? Salamat. Kailangan ko yung kasukutan na nakita kanina. Ang alam ko kaya nila nagagaya, minimimik din kasi nila eh. Parang ano to, animal instinct eh. Yung mga ibon, di ba yung gumaganon sila. Kasi para lumapit din sa kanila yung kanilang prey kuno. Siguro dahil nga wala naman sila sa lugar ng kanilang normal na habitat, nadadala nila yung kanilang habit o instinct na gawin yun. Nag-try gayahin yung mga tulog na narinig nila sa kanilang lugar. So, sulat. Slow dive. Rest in peace. O nga pala si Diwata Pares, no? Kamusta ang buhay-buhay Diwata Pares? Nabis ko yun. Nabis ko na rin sila. Sukot. Ito yung tatawag na jeep. Mga 5 stoplight bago na yan mapuno. Nakakatamad yan pag inabot mo. Parang mga 5 years bago dumating sukli mo. Salat. Ay, may kalaban daw siya. Tinong mananalo. Longest jeep of today versus longest jeep of history. Ilan ba? Ilan ba gulong yan? Ito yung mga pinakamagagaling magmaniobre. Oh, tiyan. Boundary agad, isang biyahe lang. Boundary agad, isang biyahe ka lang. Sulat. Motivation. Gago ka. Tarantado ka. Alam mo sa lahat ng mga tarantado, ikaw ang gago. Tama ka naman ng motibasyon sa hirap ng buhay. Sulat. Free taste. Libre team, sir, halika rito. Kuhanan mo ko hanggat gusto mo. Walang alisan. Hanggang magdugopit mo. Hayop ka. Sulat. dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka nang mahuli alam mo yung sabihin, Lolo? nanay mo Yari nagdago ka! Di mo na alam ang gagawin! Yari ka! Okay, sulat. Nalabot mo high note. Ito, Landers PH, what happened? What happened with Landers? Okay, what happened? What happened? Look at Tell me. this, guys. Okay, I'm What's that? Oh, okay. Yung box, tapos may membership and everything. Look at that. There's a membership. What do you mean? I don't get it. Ah, okay, the Diba? card. You have the I card. mean, you're paying a premium card and membership, but what's this? 700 pesos is premium. Eco-friendly, whatever, but Oh yeah, I don't it's eco-friendly. appreciate it. Look at this. You don't we don't Diba? appreciate you also. Why? Why not? So, what happened for that? What do you mean what Landers? happened? Gaya naman I don't talaga get sila dati it. pa. Look at that. Look at this, oh. It's funny, right? Ano ba? What happened to Landers? Ano ba gusto mo? Ano bang gagawin mo pagdating ng karton sa bahay mo? Tataguan mo rin ba ng gamit? Di ba tapos na yan, parang itatapon mo na yan o gagamitin mo lang pang kalso sa kung saan. So sinabi rin sa kanya na matagal na ito ginagawa ng Landers at tinanong niya, really? Since when? Because when I get it, my helpers had it box, so baka sila mismo nagbabox. Kung ayaw mo yung kanilang box, ba't talaga na sarili mong box? Alam mo, kung may helper ka, meron kang sarili mong box, huwag kang magalag. So meron pang RGB, so ba lumulutang yung box? So ba ng box na armored? So ba ng box na bulletproof? Pwede rin kaya mo bilhin yan. You know this. You know the premium boxes? You got this. So, huwag kang mahiya. Tell me kung nanonood ka ng Pinoy Big Brother. Ako na lang lalay. Okay. Dati nanonood ako ng Pinoy Big Brother. Pero nagigets ko naman, hindi naman lahat ay gusto ng mga memes sa internet. Diba? Gusto lang sana ay reality show. Diba reality show to? Sino mas reality show? Pinoy Big Brother, Gen 11 o Grace Family? Hindi ko na alam. Sukot. He was an IL stream. She was panoorin nga natin yan. Sige, sulot. Dati ko magigets ko yung nangyayari di sa bahay ko. Kasi di pa ako nakakapanood isang episode dito. Fiang at Jazz. Fiang. Fiang. Sinabi mo sa akin noon na nawalan ka ng respeto. Totoo ba? Hindi kaya
hindi ka lang marunong rumispeto? Oh! Ay, hindi pa tapos. Pagrespeto ba yung pagsisigaw sa hapagkainan? O pagsasalita ng bad words na naririnig ng mga ibang Gusto kong sumabog! Nagsabi ng mga masasamang words. Ay. Sino bang mas ate sa atin ang nagbabad finger sa harap ng camera? Oh! Ano, the rhymes. So pang-acting pala nila to. Training. Okay. Oops. You disrespect him. Who's him? You will Who's him? never gain my respect. Hindi ko nga alam ba't kita tinatawag na ate. Hindi nga kita kaano-ano. Ito scripted talaga to kasi merong mga talaga nakasulat. Disrespeto. Sa ginagawa mo, hindi nga dapat just ang pangalan mo. Alam mo, dapat pangalan mo. Just ko po. Attention seeker. Alam mo, ang layo naman. Sana man lang pinag-rhyme mo yung jazz doon sa panlait, diba? Flip top, ano, rap battle to. Ito yung title na naisip nyo. Rap battle. Ito rap battle eh. Para asaran lang to sa kanto. Di ka maalang nanay mo. Di ka jazz eh. May jazz ka lang. Kasi ito si Jazz, para siya budget Liza Soberano. Para Liza Soberano na kulang na mailang ligo. Para papunta na siya eh. No? nag-iinarte ka pa eh. Gusto mo din naman talaga na nilalandi ka. Napakalat-kalat. Kaya ka niloloko. Eh, ikaw proud ka ba na nakikita ng kapatid mo at ng mama mo? Mama mo pala. Ano bang pinunta mo dito? Pangarap? O lumandi. O syota? Syota. Hindi naman ako pumasok. Ba't may mga N-word sila sa mukha nila? Tinatanong ko sa'yo, masaya ba yung nanay mo sa mga pinagagawa mo dito? Oo, masaya. O di congrats sa'yo. Labanan ng nanay pala to eh. Sinong nanay ang mas proud sa kung kanino? Okay, yun pala yun. Okay. Ito yung mga tuloy na Makata. Itong mga nasa mga board eh. Pero itong mga nandito, okay, pwede na. Yung ating comment section para bigyan tayo ng context. Ang dami naghihintay tapos cut. You disrespected me, kuya. You will never gain my respect. So yung mga parts ni Jazz daw ay ginugupit. So siguro ni-real talk siya doon sa ayaw ipakita nung show. Sulot, nag-enjoy ako dahil hindi sila magaling. Nag-enjoy ako kasi nakakatawa yung mga banat nila. Okay naman siya. Hindi naman siya parang kakano sa akin. Paatuhod, balikat, flow. Paatuhod, balikat, bilat, paa. Okay. Palo. Sakot. Ano narinig ko? Ito ba ang payo ni Pao? Kung saan inyo mga sabay meron ako basa ito. Good day, paring Pao. Pwede na lang paki-blur name ko. O sige, blur natin niya. Mangingi sana ako ng advice. Isa po akong lalaki, 28 years old at umangat na sa buhay. Dahil sa logical na pag-iisip. At dahil niyan, sa buong taon na 27 years, hindi ako nagka-jowa. Buong taon na 27 years? Akala ko 27 years, inabot mo sa isang taon eh. Hindi ako nagka-jowa. Naku, mahirap yan, idol. Until now, iba-iba na ako ngayon dahil sa pag-ibig, willing kong gawin lahat para sa minamahal ko. Kaso unti nang nawawala ang pagiging logical ko. Tama, nakakabobo naman talaga ang pag-ibig. Wala namang problema sa babae. Yun lang talagang tinotopak siya. Kasi gagawin ko lahat para lang mawala topak. Diyan ka lang kakamali. Pag nagkatopak siya, hayaan mo. Hayaan mo siya magtopak. Kung hindi siya marunong makipag-usap sa kanyang pinagdadaanan, hayaan mo siya magtoyo. Diba? Ang toyo hindi napapanis yan. Iwan mo lang yan sa pagkainan. Kung toyo siya ng toyo, ano rin yan, magigising din yan at kakausapin. Apektado na pati ang karira ko. Buhay ID karira, huwag ka magalala. Ano ba dapat kong gawin? Give up ang pag-ibig para may balik ko ang sariling ako at i-improve ang karira ko or i-pursue ko ang pag-pursue. Bobo na rin ako. I-pursue ang pag-ibig ko para sa mahal ko. Nakakabobo talaga pag-ibig sinasabi ko sa'yo. Both sila gusto ko at nalilito ako, pare. Tulong. Maraming salamat, paring Pao. Unang-una, pwede mo naman balansin yan. Alam mo yun, na yung jowa mo, kung isa siya talaga, kung minamahal ka talaga niya, susuportahan niya yung career mo at hindi niya hayaan ang sarili niya na makaabala sa pag-grow mo sa iyong career, sa iyong sarili. Dapat ka tinutulungan ka pa niyan eh. Ito yung sinasabi ko dati sa inyo na huwag kayo magja-jowa na ina-expect nyo sila ang kukumpleto sa inyo. Dapat kompleto na kayo at gusto mong i-share, gusto mong makadagdag o makadoble doon sa saya na kaya mo ibigay kasi kumpleto kang nagmamahal dahil kumpleto kang tao. Pero kung ikaw ay hindi ka pa kumpleto, di ba, warak-warak ka pa, tagahanap ka sa ibang tao ng kasiyahan. Pag yan tao niya ay nawala, feeling mo ngayon, ikaw ay kulang pa rin. Hindi ka nagkaroon ng oras para buuin ang sarili mo. Oo, alam ko nakakatulong. Pag ikaw ay sumakto sa tamang tao na talagang tinutulong kayo mag-grow ang isa't isa, very good yon. Pero dapat sa dulo ng araw, kaya nyo maging independent sa isa't isa. Alam ko mahirap at matagal yan na growth para maabot yan, pero yun yung magandang abutin mo pag nangangarap ka. Wala naman masama na gusto mong pasiyahin pag nagtotopak siya. Pero hindi dapat lahat nang gagaling sa'yo yung adjust. Dapat siya din. Dapat alam din niya. Sinasabi mo, ay, tutuyo kang hayop ka. Tuyo ka na naman. Alam ba niya yun? At sana sabihin natin to sa constructive na paraan. Hindi pwedeng parang dinadagdagan lang niya ng
ang challenge, yung buhay mo. Yung jowa mo dapat yung peace of mind mo. Yung asawa mo dapat yung magiging peace of mind mo. Pag inisip mo lagi sa asawa mo, parang ito na naman siya, pagod na ako, yoko na. Kung ganun, wala pa kayo dun. Wala pa kayo sa iniisip mong karira na pag-usapan. So, nakukulangan ako sa mga binigay mo sa akin, pero yun nga, gawin mo na lang sa sarili mo. Mahal mo siya? Mahal mo ba siya? Na-tick mo yan? Usunod mong tanong, alam ba niya na nakakahadlang siya sa iyong karira? Hindi ko ito matanggal sa sarili ko. At i-open up mo. Diba? Huwag mong iba to sa horoscopes yung dapat mong gawin. Dapat meron ka din active na paggawa at pag-improve ng inyong relasyon at ng karira. Kasi pwede mo naman pagsabay niya. Nasa galing mo naman yan. Huwag kang mag-alala. May tiwala ako na kaya mo yan gawin. Kung nanonood ka dito sa ating channel, may tiwala ako na kaya mo yan lagpasan. Kung kasama mo yung jowa mo, pakilaksan to para marinig niya. Mukha ba ako isda sa'yo para maglabas ka lagi ng toyo? Parinig mo, palaksan mo sa kanya. Sabi ko sabihin sa'yo galing ha. Ano lang, parinig mo lang pag nandun ka sa kwarto. Maraming salamat sa iyong tanong. Meron pa kayo ba mga payo ni Pao? Comment down below at damihan nyo pa yung mga pag-describe ha para maintindihan ko talaga yung pinagdadaanan nyo. Palo ka dahil mukhang pinapalo ka din ng jowa mo. What Asians has the most attractive guys? Filipinos. Why? They're just Sabi mo yung tatay mo nasa bahay na. Yeah! Okay, sukat. Hindi ko na makita ko na iba dyan. Okay, FTTM. First time ko mag-ibang bansa. Tayo na hard mode pala sa Maynila. Deleted na siya ng Pilipinas. Hindi. Okay, pinakamamahal na kapwa Pilipino. Batang Maynila ako, as in tumbong Maynila. Kapala sabay Sampaloc ako lumaki. Sa Quiapo ako nag-high school. Sa Ermita ako nag-college. Yep. May ex-girlfriend ako sa Pandacan. Tumira. Kala ko yung tinira mo sa... Kala ko yung ex-girlfriend mo tinira mo sa Tondo sorry. Tumira rin ako sa Tondo nung naglayas ako. Nung medyo nakaluwag-luwag, pumunta ako ng Taipei, Taiwan para makita ng ibang kultura. HF, yung mga basic na service talaga binigay sa tao. Sidewalk, transportasyon, wala yung portion sa daan, pero ang disiplina. Pati mga bus at train ay on time. Yung mga pagkain ay value for money talaga. Doon ko na-realize at tangin na sobrang corrupt sa atin. Hindi binigay yung mga basic. Yan naman, alam mo, ano yan give and take yan Pwede mo sabihin na nagsimula yan dapat sa mga tao tulad natin. Pero sino ba boboto sa gobyerno natin? Tayo din. So, balikan dapat yan. Dapat nagtutulungan yan. Nagsimula dapat yan sa gobyerno at sa mga taong kanilang nasasakupan. Pareho sabay na sabay dapat yan. Kasi sino ba nagtatalaga sa gobyerno, di ba? At saan ba galing ang gobyerno? Sa mga tao din, di ba? Parang ano lang ito tinatawag lang sa magkaibang mga pangalan ang iisang bansa, di ba? Masyado natin pinaghihiwalay. Dapat pareho yan Nagsisimula yan din sa atin. At pag sinasabi ko sa atin, lahat dapat yan kasama na dyan yung mismong gobyerno, kasama dapat yung mga officials natin. Kung yung gobyerno ay magkukupal, hindi niya matutulungan ng mga kahit nagsusubok na magbago ng mga Pilipino. At kung nagkukupal ng mga Pilipino, lalong-lalo, di ba? Hindi magiging role model yung mga gobyerno sa kanila. Pareho lang yan, give and take lang din yan. Hindi pwedeng merong maunang magtuyo dyan. Hindi mo pwedeng mas roleplay yan. Sukot, pero yan, kasama yan sa buhay. Sunod. Ano gagawin mo pa nakita mo kung ganito sa daan? Hey! Tamang flip lang. Anong gusto mo? Tony Hawk, obstacle ka lang sa aking karir. Sunod. Sukot. Ay, gogo. Pag bobo ka pa, daanin mo sa sipag. Bobo ka pa Naman, masipag ako maglabas ng video. Inaalikabok na nga yan, Ngayon mo lang ata ginawa yan, Gahit ka na din. Alam mo, at least nakatulong sa'yo pagkasabi ng bobo ka, di ba? Sukot. Sabihin na nating bobo ako. Wow. Lahat ng mga sukot para sa'yo dyan. Sunod. Ba't di siya nagre-reply? Nang bababae kasama to, man-accident Ba't yan yung gusto mo? Okay, sukot! Toyo ay kamamatay ng mga kalalakihan dyan, sabi ko sa iyo. Nukush, ikaw ay tila tining tabot. Yung tabot talaga easy. Tulot! When the tambay with the ice pick just about to let you go, but your friend, gago, wala ka. Nakakataka sa tayo Hayop ka. Makakataka sa tayo, natusok pa tayo sa likod. Sukot! Nandun na tatapos sa ating sunod to sukot guys. Sino nanalo? Huwag nyo natin like. Bili na rin kayo ng ating Palo merch, diba? At overthink, sa mga nag-overthink sa ating overthink. Meron ding itim na overthink at nitong puti. Ay, balik. Okay. Color blind na ako kung gusto nyo. Saka sa mga jowa nyo tinotopak para maintindihan nyo ganyan takbo na kanilang utak. Palo lang mapaalam.